Mayong buntag, Major Renz, no? Sir, so adunay gikataho nga attempted motor napping sa may Upper Malayba, sir. Sir, pwede mo saysayan sa nahitabuan ni sir? Yes, ma'am. Kanina, June 6, 2025, at around 12:50 a.m. So, nga to buhatan dito sa Tagulan Municipal Police Station, nakadawat ang tawag mismo dito sa biktima. Isa sa mga biktima na nangay siya police assistance. So, dali-dali ta nag-responde dito sa tubangan sa may Byfield company da sa may kanto, sa barangay Kasinglot, sa may stoplight. So, dito na to nakita ang isa ka lalaki na may igo sa bala, may gunshot wound sa lower right chest part of his body. So, ato siya gipangutana. So, base sa statement is na ay gipusil sila, na si kauban gipusil sila dito sa may Zone 8, Villa Rosario, Kasinglot, Tagluan, Misamis Oriental. So, according to him na mga habal-habal driver man gini duha ka biktima. So, dito sila nagatambay sa nag-ali sa tubangan sa Titus Park kay daghang baya pag mga hubog na mga nasa mga tao dito na ginabantayan para maghatag sila service sa paghabal-habal nila. So, nagsaka daw sila dito sa Zone 8, kaya according sa biktima na mag-CR daw sila. So, gipark nila itong motor na Kawasaki black dito sa may poste na dool sa may ilaw kay para daw hayag. So pag ano dito sir, ay ma'am, pag abot nila dito, may nag-abot pod na bao-bao na pula. Na ay duha ka buok na tao. So sila kay mag-share nga daw, medyo nakahiwalay sila sa ilahang motor. Nakita nila tong duha ka lalaki nagi-attempt gyud alsa ang ilahang motor. So matug gisaway nila kung sino amo na motor. So gidolan nila tong lalaki na duha ka buok. Og sa ila gipalingkod sila sa gilid. Biglang nagbunot daw pusil tong isa sa mga lalaki na mga suspect. Gipusil dayon siya. Una na igo itong itong biktima na nabuhay. Ilang edad niya, sir? Maedad lang. Sa kato ng buhi, ito ng buhi. Ang edad sa itong biktima nato sir na nabuhi is 25 years old. Okay. Ang katong naigo, sir, ang katong namatay yun. Ang edad po datong sa namatay, itong namatay na biktima is 41 years old. Residente lang na sila sa lugar? Para sila residente sa Barangay Baluarte, Taguluan. Okay. So, mato na itabo, ma'am, siyang unang tinamaan. Nahulog siya dito sa bangin kay kung ano na to ditong area ato makita is bangin mangid siya dito sa right side. So pangpang siya. So nahulog dayon itong biktima na nabuhay. So pagkahulog niya, nakadungog pa siya tulo ka buto. Wala na siya knowledge kung buhay pa ba ang yakauban. So to naningkamot siya. Dagin siya padlong dito sa may Byfield. So dito na namo siya naabutan sa may Byfield. Kaya the time na nanawag siya is dito man ang i-address naghihatag sa amo. So, kining motor sir, unsa lang motor, klaseng motor kay concern gatin po car na? Kaning Kawasaki black. Kanang panghabal-habal na type. Okay. So katong ilang motor sir, wala na nadala yun. Gibiyaan rasa naman sir. Gibiyaan dito. So atong klarohon sir ha, ang kung ano to sa mga suspect is ikarga ang motor. Nakita nila attempt na gamit ang bao-bao na pula. Itong bao-bao na pula mo itong parang getaway vehicle na gigamit sa duha ka suspect. So say sa sir kaning nabuhi sir, unsay kuan sa mga suspect maskara ba sila wala sir. So ang iya gid nakita is kay dali ra daw pagkahitabo. Ang iya gid nakita katong lalaki na nagpusil sa ila. So dito siya naka-focus. So according to him, kung natin ipakita ng mga pictures or pwede natin i-sketch, kaya niya ma-elaborate, mahatag mga details para maano gid nato ang nawang atong sa mga suspect. So sa mga 45 to 50 years old daw. Ako siya, tapos medyo maskuladong panglawason, medyo itumon, dili man nga to kataas.
So sa pagkakaroon is blanco pa kita, wala pa tay Okay. person of interest kung kinsa gito. Anyway, Pero, sir, pila ka naangkon nga bala or kining naigo ang kining namatay nga biktima? katong namatay na biktima dahil sa examination sa Soko, kaya atong mga ginatawag ang Soko every time na may mga shooting incident kay mga maginang police operational procedure Okay. nato. Na ay tulo ka bangag ang tama sa ulo. Sa Pero ulo. dili pa nato Okay. gito makita kung katuban na tulo ng bangag is puro to entry point or exit point kay sa pagkakaroon wala pa man gid na autopsy ang bangkay. Pero willing man ang pamilya na i-undergo autopsy Ng ang buhi, bangkay. sir. Ang buhi, sir. Ang buhay isa niya tama. Diri banda sa Okay. diri sa lower right chest niya. Okay. Entry diri labas diri sa gilid parang ng bala. Usa nga klase sa sir? 45. 45? 45 caliber na pistol ang gigamit. Okay. Sir, pwede ba natin ibutyag ang pangalan sa biktima? Sa biktima lang nga katong namatay. Kaning biktima sir na ay ma'am no, na namatay na si John Real Arisgado Harales, 41 years old, taga Zone 1, Nabulod, Baluarte. Taguluan, Misamis Oriental. So sir, gibutyag no nga parehan ni sa habal-habal driver pero usara ka motor ilang gigamit pa ato sa taas. Dili. Kaning namatay, man siyang tagi atong motor na Kawasaki. Kaning nabuhi ang iya motor is ano man siya, dili motor kanang may sidecar. Ang iya ginagamit pang pasada. Okay. So nabilin dito sa gilid sa Titos. Kaya dito magit sila nag-aali. So ang motor lang gid nang dalaw padlong dito sa taas is katong motor na pagmamay-ari ni John Real Harales, which is katong namatay na tao. Pero wala po nasaysay ang atong biktima sir nga naluwas kung asa ni padulong paghuman ang maong bawbao sir or asa sila gikan. Ang mga biktima, ang wala siya naka ma'am kung asa gikan kay nag-CR man gid sila. Paglabas nila nakaposisyon na ang motor. Kay ang bao-bao doon dito sa ilang motor, tapos nakita nila na itong duha ka tao gi-attempt na og alsa. Tapos makita man nato dito sa motor ma'am na kanang susian sa motor sira na. So gi-attempt pagit siguro pag nang namatay na tong sa kabiktima o katong isa nakadaga naman, hindi na siguro nila nakita ang susi, i-try pa og o kulikot tong susian. Which is di naman nila napaandar kaya wala gid nila nakuha ang motor. So sa area gid sir wala gid ay panimalay kay so far kaniadto ang kanang gong Upper Malaiba wala gid siya yung mga balay pero karon ano magid siya mga balay-balay pero katong naay giparkingan sa motor sir wala yung mga balay. Ma'am kanang lang gid siya na siya open space na siya, maganda magtambayan na ng mga area kay kita mo nakita mong dagat o Okay. baba. So manang kasagaran dagan nagatambay diya ng mga batanon. Pero that time na nahitabo ang incident is dito sa area gid kung asa sila nahitabong krimen is sila lang duha. Medyo unahan pa padlong dito kay sa area nila El Presidente ang ang daghang tao. Okay. Ayan. So, kumusta man pud karon ang inyong operasyon sir alang sa pagtugis gyud sa mga wala mailang suspect? Sa pagkakaroon ma'am no, na natay natay hot pursuit operation na ginakandak. So, og ang pinaka-importante diya katong statement sa buhay na biktima. Kay mismo siya nagsabi na kaya niya i-describe ang nawong adtong katong suspect, isa sa mga suspect. So, manalit karon ma'am ang atong investigator is nagid dito sa NMMC para magkuha og additional statement. Kay kagabi yung mangyod gidali nato siya i-travel pa dulong NMMC kay siyempre wounded siya. Kailangan din nato siya i-preserve o ang matagaan og lunas sa wounds na yan na inaitamo. So ato iklaro sir kay kaya man i-describe sa ato ang biktima nga buhi lang kaning bare face gyud ang mga suspect. Ang suspect ang kaya niya lang i-describe is katong gunman base sa statement kagabi kanina madaling araw. So wala ba siya gisulti sir nga kanang nakita na niya kaniadto ang mga gunman or taga diha ra nga lugar?
base sa statement sir, wala pa gid siya nasabi niya na. So unya sa follow-up investigation nato, base na lang may makana siya. Pero mao na ginigingin niya gabi na kaya dili gid daw niya malimutan ito na naman. So kami nag-aasa po na sana na lang na mahatag niya maayo o sa information na may hatag may makadugang pa ng mga concerned citizen nato diyan na willing magtabang para matagaan natong solusyon kay na ato ang problema o kriminal na itabo doon. Siyempre po para sa justisya na ginapangayo sa pamilya o katong mga biktima. Ayun. So, message na lang mo sir, direct to the people, labi na sa mulantaw sa ato apong live no sa ato ang video nga i-post about ani nga panghitabo para pud nga makatabang sila. Basi makatabang sila. Ayun, sa message from Taglan Municipal Police Station na katong may mga information, no, makatabang hatag impormasyon para mapadali nato ma-solve kining ato ang shooting incident na nitabo kagarini ng umaga dito sa barangay Kasinglot, Taguluan dito gid sa may Upper Malaiba. So base na mo yung mga information ayaw pagduwa-duwa ani dire sa police station o tawagan sa mo hotline o mas maganda magbisita gid sa police station para ato matabangan katong mga biktima para ato mahatag ng hustisya dito sa pamilya o sa mga biktima. Thank you sir.